Station number one. SM Radio Station. Love Radio. Pala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Bata pa lang ako, madalas na akong makaramdam ng kung ano-anong kababalaghan. Please do hide my identity dahil ang mga susunod na isi-share ko sa inyo ay hango sa aking tunay na karanasan. Katakot. Yan na naman. Ayan na naman tayo 2012 nang maospital ako dahil sa isang operasyon. Sa kwarto kung saan ako na-admit, naranasan ko ang pagpaparamdam ng isang bata. Hindi ako sigurado kung babae o lalaki siya. Basta ang alam ko, silhouette siya ng isang bata na parang anino lang. Bigla-bigla ko na lang siyang nakikita sa peripheral vision ko. Bigla-bigla na lang siyang nagpaparamdam ng hindi ko inaasahan. Isang gabi bago ko makatulog, naramdaman kong may yumakap sa akin na maliliit ang mga biyas. Nang idilat ko ang aking mga mata, nakita ko na wala naman akong katabi. Na mga oras na yon ay tulog ang mga tagabantay ko. Kaya malaking tanong, sino kaya ang yumakap sa akin? Bago man ako makalabas ng ospital, may ilang kakaibang bagay pa akong naranasan. Nakakarinig ako ng mga halakhak at takbuhan ng mga bata. Nakakakilabot pero pinipilit ko na lang na hindi pansinin ang mga disturbances na yon. Isang beses habang nagpapahinga ay naramdaman kong lumundo ang isang side ng kama ko. Para bang may biglang tumabi sa akin. Pero this time, hindi na siya maliit na bata. Dahan-dahan kong sinilip kung sino ang humiga sa kama ko. Nagsitayuan ang mga balahibo ko nang sa gilid ay makita ko ang silhouette naman ng isang matanda. Nang idilat ko ng husto ang aking mga mata, bigla na lang nawala ang anino na parang bula. Ang weird na mga pangyayari, pero parang nasanay na lang ako. Hindi na rin ako magtataka dahil it's a hospital after all. Hindi ko naman alam ang history ng buong ospital, let alone nung kwartong aking pinanggalingan. Makalipas ang ilang buwan, napalitan pa ang experience na yon ng mga panibagong kababalaghan. Sa mismong bahay namin nangangamoy sampagita, minsan amoy bagong patay na kandila, minsan naman amoy pabango kahit wala namang nagpapabango. May isang gabi na bigla na lang akong nanaginip. Sa panaginip kong yon, natutulog kami ng nanay ko. Same setup kung paano kami matulog talaga in reality. Nagulat na lang ako nang may isang babaeng sing-itim ng anino ang nasa may ulo namin. At mas lalo pa akong nagulat nang may bigla namang sumitsit sa tabi ko. Paglingon ko, isang malaking mama ang nakita ko. Sumigaw na lang ako ng sumigaw hanggang sa magising ako. Pagtingin ko sa orasan, saktong 3:00 na ng madaling araw na pinaniniwalaan ng marami bilang Devil's Hour daw. Takot man ako ng mga oras na yon pero pinilit ko pa rin bumangon para magbanyo. Ay ako hindi. Dead man na magka-UTI. Takot na ako, babanyo pa ako.
Dead man na ako magka-UTI, Fred! Di bali na magkasakit sa bato. Di bali nang sumakit yung pantog ko. Katapat ng kwarto ko kasi yung banyo namin. Para makabawas ng takot, hindi ko na lang sinara ang pinto ng banyo habang umiihi ako. Maya-maya, biglang bumukas ang pinto ng kwarto ko. Paglingon ko, napansin ko may sumisilip sa akin. Nung umpisa, inisip ko nanay ko lang yung sumilip. Pero pagbalik ko ng kwarto, nanlaki ang ulo ko dahil nakita kong tulog na tulog ang nanay ko. Marami pang pagkakataon na nangingilabot ako sa mismong bahay namin. Minsan pakiramdam ko parang hindi na kami welcome dito. Pero sabi nga nila, fear can also be a product of our imagination. And once natakot ka na, our minds can be very tricky. What we see may be altered by our own thoughts. Kaya ang best weapon sa takot, prayers, at wala nang iba. Hanggang ngayon ay iniisip ko pa din kung ano ba ang mensahe ng mga nagpaparamdam sa akin. Dadamahin ko na lang ba ang takot? O susubukan kong buksan ang isip ko sa nais nilang iparating? Mahirap din pala yung nakabukas ng third eye mo. Pakiramdam ko may sakit din ako. Pero para sa iba, naniniwala sila na isa itong regalo na kailangan lang matutunang gamitin at matutunang tanggapin. Ako po si 30, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. Katakot naman yan. Alam po, ang tawag dyan sa amin ng mga eksperto, Wow. mga kasabahan ko, kagaya ng kaklase kong si Salome, ang Duque. Ano daw? Ang tawag dyan ay post-operative psychosis. Ano daw yun? Yan yung nararamdaman ng tao na galing sa operasyon na siguro baka sa mga anesthesia na pinagtuturo sa kanya mga gamot. Nagdideliryo? Posible. Post, ano? Post-operative psychosis. Post-operative Batchmates kayo ni Salome Arinduque. Dati sinaksak niya ako ng lapis yan eh. Makulit yan. Pasaway talaga dati na maliit yan. Buti nagbagong buhay na, no? Oo. Okay, so ibig sabihin parang may konting deliryo pagkatapos ng isang operation, 'di ba? May parang ganun 'di ba minsan para kang bangag kasi ako yung pinakamatinding na experience ko na anesthesia is when I give birth eh. Yung parang pagising-gising ka tapos makita mo bintana. Alam mo pa isa-isa lang yung vision. Inanay ko nga nung pinanganak niya kaming apat, ang feeling niya daw nakahiga daw siya sa ulap tas lahat daw puro pink na may mga lobo. Sabi ko, sure ka ba na nilagay sa'yo anesthesia? Baka naman gin. Baka naman. Alam ko na. Kaya naging paborito mong color yung pink. Nakakatakot. Isa bagay minsan ganun, no? Pag may sakit ka talaga, lalo na pag mataas ang lagnat mo. Sabi nila nag-ano ka daw umaalis ka sa normal na being mo and then you go astral. Yung mga ganon. Astral projection. Oo. Pwedeng ganun Pwede din pagka mataas na mataas yung lagnat na tipong deliryo levels. Correct. Kaya kung ano-ano mga fantasies na pumapasok sa isip mo. Correct. Posible din ganun, no? Posible namang totoo din. Posible din namang may katotohanan. Yung sinabi ko before na friend ko na nade-depress, posible din namang effect ng depression. Ganun din. Kung ano-anong naririnig. Oo. Ano nakikita. May mga ganyan pag depression ka, may bumubulong talaga eh. Totoo yun. May bumubulong. Tapos minsan you misconstrue it as yun nga, binubulungan ka ng demonyo or whatever. Pero talagang parte siya ng psychologically may effect ganyan. Correct ka. Or pwede din naman talagang may katotohanan. Na talagang may third eye ka. Mahirap kasi namang sabihin natin hindi, baka mamaya paramdam sa ating tatlo. Ganon ha? Ayaw niyong maniwala. Oo ha? Puro kayo scientific basis ha? O eto sa inyong tatlo. In denial pa kayo. Mamaya pag uwi niyo sa bahay niyo, pagpunta niyo ng banyo, may susundot sa puwet niyo. Hindi lang kayo basta sisilipin. Susundutin ng tigol. Pambihira.
Totoo, may possibility din naman itong kwento ng sa bagay true story na maaaring may nakikita ka talaga kasi nga open yung third eye mo. And be careful ha. Kasi sa tono ng panalita niya, parang ano siya, nag-iisip siya na dapat ko na bang ipagpatuloy ito? Parang tanggapin siya as a gift? Or hayaan ko na lang, total sanay na din naman ako. Parang Pag-isipan hirap, mo no? muna yan ha. Kasi ano yan, Kasi hindi major, basta-basta. responsibility yan. Totoo. Yung kaibigan natin na mag-guest bukas dito sa Tambalan, si Nick Nangit, di ba? Excited na nga ako eh. Oo, isipin mo, nasa ere siya, yung kwento niya, di ba? May nakikita. Lumilipad, may nakikita siya kasabay sa eroplano. Ganon siya, ganon katindi pagbukas ang third eye mo. Gusto mo yon, friend? Gusto mo yon? Mayat maya, may kasabay ka? Saka may hirap din kasi dyan yung pagbukas yung third eye mo. Alam ng mga espiritu. Oo, nabukas. Lalapit yan sa'yo, Correct. hihingi ng tulong. Tama. O gusto mo ba yung naglalakad ka, may batang kumakalapit sa'yo na ikaw lang nakakita. Humihingi ng tulong, humihingi ng hustisya, hinahanap yung magulang niya. Mo, wala ka ba bang gagawin, friend? Yun lang yung gusto ko. Kung di ka busy, edi sige. And if you have such a big faith, tsaka responsable ka talagang tao at mukhang kaya mo yung ganong responsibility, Go ahead. Edi go ahead. Pero kung hindi, Mas mabuting manahimik na lang. Oo, ako para sa akin, kasi malay mo, tama din naman yung sinabi mo, dun sabi ni 30 na, malay mo because you are just scared, it is just your mind tricking you di ba? Parang ganon, parang baka Totoo. imagination mo lang, minsan di ba, parang minsan imagination mo lang yung malikmata, yung may dumadaan. posible din, Posible din naman yun. Huwag mo nang buksan, mahirap. Unless gusto mo talaga, di ka naman namin inaano. Kung gusto mo talagang i-discover and explore ang mundo ng mga espiritu, then Why go not? ahead. Malay Bahala mo, ka. magbigay sa'yo ng numero. Di ba, ito, tayaan mo sa loto. Yan, ganyan. Malay mo. Kung ganun ang effect sa'yo, di bongga. Why not? Oh, good luck talaga. Iba po kasi yung mundo ng mga espiritu sa mundo natin. And Mahirap. bilang lang yung mga taong kayang pasukin yung mundo nila. Kung hindi mo kakayanin na makita kung ano yung mga ginagalawan nila, then Tsaka hindi sila, wag na lang. hindi sila cute ha. Oo. Yung pwede sila Hindi siya magpakita. katuwaan lang kasi Oo. trip-trip lang. Gusto ko makakita talaga ng white lady mayat maya eh. Diba? Si Nick, mayat maya, Oo. may nakikita siyang Nakabigti. nakabigti. Diba gusto mo yun? Nananahimik ka, kumakain ka ng buffet kunyari sa restaurant. By the way, may nagbigti dyan kagabi. Oo, di ba? By the way, nakikita mo, alam mo, nanonood sa'yo habang kumakain ka ng salad. Di ba parang nakaka-haggard din. Pagkat pa niyan pag may asawa ka na, yung naglalabing-labing ka Oo, ng tapos- asawa, biglang may nandun sa Oo, mukha. nanonood. May nanonood, tapos may ginagawa Oo. din. Nakikisabay. Patay tayo dyan. Nainggit. Uy, pero may ganun ha. Di ba may ganung May sakit. elemental? Pervert din Oo. yung elemental. Mga lima sila, Manyak. mga anim sila, nakapaikot Oo. eh. Lahat sila sabay-sabay nanonood sa'yo. Tapos may nilalaro din. Hi! Imagine. Di kayong dalawa, pambihira. Hindi, pero may ganong elemental, di ba? May kunento din sa ating Iba't friend iba. dating spirit quester na ang gusto niya is may sexual favors. May ganon din. Nakakatakot. Di ba? Kaya nga, di ba sabi nila na ang anak ay anak ng... Anak ni Bonyo, may mga ganon. ganon daw. Nakakatakot yun, nabuntis na lang ng walang Oo. Yung minsan napapanood natin sa pelikula, natutulog yung babae, Correct. gumagalaw yung kumot, Oo. gumagalaw yung babae. Umuulo na lang na magulat na Diba? buntis na. Yung pala, siya, elemental daw. Diba? So, yung ganun. So, responsibility siya, friend. Oh. So, wala lang. Isipin mo lang din yung ganun. Alam mo yun? Tsaka, ako, sorry medyo nakakripihan ako pag may ganun akong friend. Diba? Unless siya talaga yun. Kaya niya dalhin, Parang kaya katulad dalhin. ni Nick na hindi niya naman kailangang diba? Laging sabihin na, ayun nga, may kasama ka. At saka medyo normal naman si Nick. Oo. Tsaka si PA lawyer yun diba? Oo. Paano kung ikaw yung Yung tipong tipong- weirdo ka din talaga? Oo. Alam mo yung tipong Biglang, Daldalera, daldalero. Oo. Yung tipong siya natin nagko-copy tayo sa Tapos bigla ka maninigas, di ba? Tapos biglang
or iiyak. Tapos biglang iikot yung mata mo, Oo, ganun. correct. So pag-isipan mo muna kasi parang feeling ko leaning towards ano ka eh. Yung nagtatawanan lahat, bigla ka nanigas. Oo, natigas kasi may nakita ka na naman katabi ng barista. Di ba alam mo yun? So medyo bore ko talaga yung ganyan. Ha? Nakakatakot. Iba yung dimension nila sa dimension natin. Oo, So, ako din, wag na lang. Ako para sa akin, wag na. Tsaka pag-alanganin yung faith mo, yung paniniwala mo, delikado baka Oo, maposes ka eh. pa. Correct. Yun yung mahirap doon. Correct. Naku, ang dami sigurong gustong magtanong bukas. Ay, Naengganyo na kayo, no? Mag-guest po natin si Nick Nangit. Nangit. At pag-uusapan natin, ano yung magiging topic natin tomorrow? Psychometry, iba't ibang klase ng aura, paano mo malalaman kung naka-move on na ang isang kaluluwa. Isipin mo yun, to the kung next tayo nagmo-move on, ang kaluluwa din may gano'n. Oo, may moving on process. May kakausapin ba tayong kaluluwa? Ay, ako, hindi ko sure. Pero kung if you decide to do so, lalabas muna ako, ha? So, antabayanan niyo po yan, mga kabisyo, para sa ating Halloween special tomorrow. And babalikan namin yung sinabi nung tambalanisa natin sa kanyang kwento ng Mahiwagang Burnay na prayers Is yun your, yun yung best, weapon mo antidote. yan. Yes. Oo, weapon mo yan. Napakamakapangyarihan yan, lalong-lalo na kapag ka natatakot ka. Maraming salamat, 30, for sharing your nakakalurke na kwento sa amin na true to life, kaya nakaka-stress. At ikaw, kabisyo, kung meron ka rin kwento, pwede mo kaming i-email. Email us, mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo ng ating ilalahad sa mga susunod na araw. Kaya send na kahit anong kwento po yan, mga kabisyo. Corrected by good morning and happy listening sa mga kabisya natin via Love Radio Kalibo. Hello, kina Lin, Aya Lin, Uni Lin, and Maria Lin, and Sugar Lin. Ay, mayong aga. Oo. Ganon din sa Love Radio Bacolod, mayong Yan. aga man sa inyo. Good morning, hala, namimiss ko na yung Kalea cake. Natakman mo na ba yung Ay, Kalea di, cake? tayo dyan kay Sir Francis. Sir O malay mo, di ba lang magpadala si Sir Francis dito? Baka naman po bagal ko mga nek. Mabait pa naman na tao Matikman yan. man lang. Oo. Sobrang bait ng tao yan si Oo. Francis. Ay, magpapadala ng cake mamaya. Ay, yan, nako. Sir Tsaka Francis. lalo ng kabataan talaga. Yung bata pa naman, di ba talagang Oo. poging-pogi, no? Ay, naku, ilang cake daw bang gusto? Kalea cake, ang sarap niyan, promise. Sobra. Wala Good akong magpapadala morning. daw mamaya. Ay, batiin lang natin yung mga teacher ngayon na sim break na, magpapahinga. Lapit na, pero panay- nag-check ng papers. Oh, panay seminar. Oo. Yan, nagsasanla ng kanilang bonus na. Oh, true. Good morning sa ating mga kaguruan na Salamat. nakatutok sa atin. Maraming salamat. Ang mga taga-Maayhay Laguna, ang lakas daw ng Love Radio dyan. Maraming salamat po. JJ. At ang Gonzaga family nakatutok sa atin, celebrating their wedding anniversary today. Johnny and Glessy Gonzaga. Yan, congratulations. Congratulations, wedding. Yes. Ilan na lang year? 35th. Ay, wow! Oo, bongga. Yan yung mga masarap kausapin. Paano kayo nagtagal? Oo nga eh. Diba? Paano nyo nakayanan ng isa't isa? Oo, anong sikreto ng relationship ninyong dalawa? Mabuhay po Mabuhay kayo. Happy Anib. O siya, mga kabisya, enjoy the rest of your Thursday. Yes, smile. Magi ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one. SM Radio Station. Love